Dito sa Burnham, Ligarda, Baguio City, napag-usapan ng isang transaksyon ng mga target sa buy-bust operation. Matapos magkasundo ang subject at ahenteng nagpanggap na buyer ukol sa mabibiling item, dito na'y kinasa ng Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera ang operasyon. Ang napag-usapan, 10 bulto ng shabu. Yung target natin is hindi taga Baguio, taga Maynila na very brave. Balik-balik nagbabagsak ng item dito. So, sa kulang tayo mamatili dito, pagpasik kita taga Baguio, hindi maganda. At nang ikinasana ang operasyon, tagumpay na nahuli ang 2 sospek na napag-alamang magkasintahan. Ako lang po, hindi siya kasali te. Naintindihan mo? Opo. Naintindihan mo? Siguro naintindihan mo. Hindi siya kasali te. Buntis kasi yan eh. Buntis yan. Hindi kasali yan. Sigurahan mo po sasansa? Nakumpiska ng mga operatiba ang isang itim na kahon na naglalaman ng isang plastic sachet, karga ang mahigit kumulang 50 gramo ng hinihinalang high-grade shabu na nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Budol money at kanilang mga personal na gamit. Depensa ng mga sospek, bakasyon lang daw sana ang pakay nila at hindi raw nito alam na shabu ang laman ng kahon. Ticket namin, karating lang namin na yung ticket namin kasi pinakasapin namin yung babae. Pero sir, ito matagal niyo na po ginagawa? Hindi, bila ka siya tumakbo kasi pinakasapan niya lang kami, karating lang namin dito sa Baguio eh. Sa Manila sir. Mamamasyal sana kami kasi mag-birthday ako eh. Ayon naman sa PIDEA Cordillera, mahigit 1 buwan nilang minanmanan ang galaw at transaksyon ng 2 sospek na kabilang sa listahan ng mga high-value target. Kinilala ang 2 naaresto na isang babae at isang lalaki na hindi naman po taga rito sa ating lugar, bagamat sila po ay galing sa Dasmariñas, Cavite, na andito lang po sila sa Baguio City, posing as tourist, para gawin po ang kanilang pagbebenta ng illegal na droga. Sasampahan ng reklamong paglabag ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang 2 sospek. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.